Magandang gabi, Mayores Cameron. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Bianca. I think of all the years I wanna be with you. That's my favorite song. Correction, that was my favorite song. I fell in love with Nate. Nagkakilala kami dahil sa magkaibigan yung mga parents namin. Birthday kasi ni tita, yung mommy niya. At sinama naman ako ng mommy ko. And that was our first meeting. Hindi nakakatuwa dahil nagkabanggaan lang naman kami. At natapon sa akin yung juice na daladala niya. Nakatutok kasi siya sa cellphone noon. Sobrang nag-init talaga yung ulo ko. Pero di ko na lang pinahalata dahil nga birthday ng mommy niya. But after that, naging magkaibigan naman kami dahil sa mga parents namin. Almost a year din niya akong niligawan. And our family was so happy. In short, gusto kami ng mga magulang namin. Palagi kaming umaalis. Food trip, road trip, nood ng sine, shopping, dates, etc. Basta, typical na ginagawa ng mga magkarelasyon. I'm so blessed to have him. He's nice, gentleman, hardworking, caring, at higit sa lahat, he is a responsible man. He's always there by my side. Hindi niya ako iniiwan, Mayora. Pero after namin mag-college, kinuha siya ng father niya from Canada to find some job there. Mayaman ang family ni Nate. And hindi naman sa pagmamayabang. May kaya rin ang pamilya ko. At mag-business partners si mommy at yung mommy niya. Ayoko maging hadlang sa mga pangarap niya. Kaya pinayagan ko siyang umalis. Pero ramdam ko na ayaw niyang sumunod sa tatay niya dun sa Canada. Pero sinabi kong mas maraming magagandang oportunidad doon kaysa dito sa Pilipinas. Ayokong magkalayo kami, pero mas ayokong maging hadlang sa mga pangarap niya. Alam ko naman na makakatulong yon for our future. At may tiwala kami sa isa't isa. 2 buwan bago siya umalis dito, sinorpresa niya ako sa isang restaurant na hawak ng family niya. Sobrang gwapo talaga ni Nate. Marami nagkakandara pa doon, pero ako yung pinili niya. Doon pa lang, masaya at panalo na ako, Mayora. He gave me some flowers and a huge purple teddy bear. Para daw kapag umalis na siya, may mayayakap pa rin ako. Naluha ako doon dahil konting oras na lang pala para makasama ko siya. He kissed my forehead. Then we sat and ate our favorite foods. Mga ilang sanglit lang, nagulat ako dahil bigla siyang tumayo at pumunta sa harapan ko. Inabot sa kanya nung service crew nila yung gitara niya. Namumula na agad yung pisngi ko. Alam ko kasing kakanta na naman siya kasi pakikiligin na naman niya ako. Sobrang ganda ng boses ni Nate. Nakakatunaw. Then he started to play his guitar and sing our favorite song. Naiiyak ako sa sobrang saya. Parang ayoko matapos tong araw na to. Alam mo yung kung kaya ko lang ihinto yung oras, baka nagawa ko na. Ayoko na siyang pakawalan. Ayoko na siyang lumisan. Nate, I wanna be with you for the rest of my life. Gusto ko itang makasama sa mga good and bad times. Gusto ko manatili ka rito, Nate. Pero syempre, gusto ko rin na matupad mo yung mga pangarap mo. Pero maghihintay ako sa'yo. I will wait for you. Even if mag-aantay ako forever. Nakaalis na ng bansa si Nate. Pero palagi pa rin kaming may oras sa isa't isa. Pero tulad ng ibang kwento, nanlamig siya sa akin. Naging madalang ang pag-uusap namin. Pero ako, never ako nawalan ng oras sa kanya. Nangako kasi kami na kahit anong mangyari, maglalaan kami ng oras para sa isa't isa. Iniintindi ko na lang
dahil baka pagod at pursigido siya sa mga pangarap niya. Kaya eto ako, araw-araw nag-aantay para makausap man lang siya kahit saglit. Kapag namimiss ko siya, palagi ko nalang pinakikinggan yung mga voice messages na sa akin. Lalong-lalo na kapag kinakantahan niya ako. Yung mga kanta na tutugtugin daw niya kapag magpo-propose na siya sa akin. Akala ko nga, nung sinurprise niya ako, yun na yun eh. Pero akala ko lang pala. Pero hindi naman ako nalungkot kasi mas priority namin ngayon ang magkaroon ng stable job para di kami mahirapan sa future naming dalawa. Ayaw naming umasa sa kung ano man ang meron ang magulang namin. Gusto naming magsariling sikap para sa magiging family naman naming dalawa in the future. Lumipas ang mga taon. Umuwi bigla yung pinsan ko from Canada. Kilala na rin niya si Nate. Nakiki-update ako sa kanya paminsan-minsan, pero palagi niyang sinasabi na busy daw talaga si Nate. Kaya mas iniintindi ko yung kalagayan ni Nate. Miss na miss ko na siya. Ang layo na nga niya sa akin, pero para bang mas lalo pang lumalayo dahil wala kaming communication. Then one day, nagkaroon kami ng reunion kasi umuwi na nga yung pinsan ko at buong pamilya namin andoon. Naging masaya naman. Minsan lang din ito mangyari kaya sinulit naming lahat. Ang saya. Ang saya-saya. Ang saya makita na hindi kami katulad ng ibang pamilya na watak-watak. I'm so glad for having this kind of family. Sayang nga lang kasi wala si Nate para sana maipakilala ko na siya sa buong angkan namin. Nagulat na lang ako kasi bigla akong narinig yung paborito naming kanta. Nalungkot din ako kasi bigla ako siyang na-miss. Hanggang sa may lalaking kumakanta. Sabi ko, bakit naman kaboses pa niya yung kumakanta? Pero nagpatuloy na lang ako sa pagkain at hindi ko pinansin ang mga nasa paligid. Nung patuloy pa rin kumakanta yung lalaki, biglang napakapit sa akin si Mommy. Nagtaka ako kung bakit. Pero sabay turo ni Mommy doon sa lalaking kumakanta. Tama kayo. Tama kayo nang naiisip. Si Nate yun. Yung lalaking sobrang mahal na mahal ko. Napangiti ako. Pero parang naramdaman kong parang may iba. Parang may mali. Bakit parang sa iba siya nakatingin? Nagpatuloy lang siya sa pagkanta habang naglalakad na may hawak na bulaklak. Nate, mas lalo kang gumwapo. Kahit di ka man lang nagsabing darating ka. Surprise na naman ba to, Nate? Oo, surprise niya. He gave the flowers to a beautiful girl. Kung hindi mo sila kilala, mapapasabi kang bagay nga talaga sila. Perfect combination. Pero mabilis na nagsipatakan ng mga luha ko. Bakit? Ang tagal kong inantay na makauwi ka. Pero bakit parang hindi ako yung dahilan ng pag-uwi mo? At lumuhod kang bigla. Dahilan ng pagkagulat ng buong angkan ko. At biglang naghiyawan. Dahil sinabi mong, will you marry me? Kakatunaw pa rin talaga yung boses mo. Pero iba na yung dating sa akin. Nakakadurog. Ang sakit. Hindi ko kayang makita na sa ibang babae mo sasabihin yung mga katagang, will you marry me? Nate, may stable job na ako oh. Sapat para sa future nating dalawa. Pero bakit sa iba napunta yung future mo? Bigla ka naglabas ng singsing sa babaeng sa tingin ko ay mahal na mahal mo. Nate, di ba para sa akin dapat yan? Dapat sa akin mo yun papakita, di ba? Dapat sa akin mo kakantahin yung mga paborito nating kanta. Sana sa akin na lang. Sana. Ako yung tinanong mo. Sana. Ako yung papakasalan. Hindi ko alam kung bakit yung nagawa sa akin to. Iniintindi ko ang lahat. Araw-araw ako nag-aantay, Nate. Hindi ako napagod sa'yo kasi alam kong nahihirapan ka sa Canada. Pero nagkamali ata ako.
may ibang tao na pala ang nagpapasaya sa'yo roon at pinsan ko pa. Hindi alam ni Nate na magpinsan kami ni Shaina. Pero alam ni Shaina na boyfriend ko si Nate. Inagaw niya yung taong dapat para sa akin. Na palagi niyang sinasabi na busy daw si Nate pero siya naman pala ang kasama. Sobrang sakit. Oo, hindi alam ni Nate na magpinsan kami. Pero hindi naman siguro sapat na rason yun para sirain nila ako. Para saktan nila ako. Kung hindi na pala niya ako mahal, sana pinagtapat muna niya sa akin bago siya nagmahal ng iba. Sana hiniwalayan muna niya ako. Sana nagsabi siya sa akin. Sana nagpaalam siya sa akin. Nagkausap kami ni Nate after noon. Paulit-ulit siya humingi ng tawad. Pero I just gave him a sweet smile. Hindi na ako nagsayang ng oras para habulin pa siya. Kasi may pinangakuan na siya ng panghabang buhay. Nakakalungkot nga lang dahil hindi para sa akin yun. This year, kinasal na yung lalaking mahal ko at yung pinsan ko. I think of all the years I wanna be with you. Tama naman yung lyrics. Dahil buong buhay kitang makakasama at makikita kayong dalawa ng pinsan ko. Habang may binubuo kayong pamilya. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap na sa iba mo pala bubuuin yung pangarap natin na sana para sa ating dalawa. Sana pala hindi na ako nag-antay sa pagbabalik mo. I wanna be with you, but you chose someone else. We'll grow old together, but not on each other's side.